In the early 1950s, after the Second World War, the province of Pampanga became a breeding ground of communism, threatening the safety and faith of the Kapampangans. Bishop Cesar Maria Guerrero, the first bishop of the newly established Diocese of San Fernando, witnessed the social unrest as he visited families and parishes around the province. Moved by the miserable state of the Kapampangans, the good bishop thought of a way to erase communism and socialism in Pampanga. On the third Sunday of February in the year 1952, Bishop Guerrero founded the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad, or Crusade of Charity and Goodwill, during an assembly held in Bacolod. To symbolize the seven sorrows of the Blessed Virgin Mary, seven reputable women, known for their charity and goodwill, were chosen to become Damas de Caridad. These women are in charge of gathering and distributing lamak, or relief goods, for the less fortunate. Bishop Guerrero placed the Cruzada under the patronage of the Virgen de los Remedios because the title mirrors the need of the province to be remedied of the social afflictions through the intercession of the Blessed Mother. In
May 1, 1952, the Cruzada commenced in the town of Masantol, accompanied by the image of the Virgen de los Remedios from Baliti. Holy Masses were offered, the Rosary was recited, and lamak was increased. Moreover, peace and concern for the poor started to flourish in every town visited by the Cruzada. But more importantly, the faith of the Kapampangans was restored as they fervently pray for the intercession of the Virgen de los Remedios. In spite of the continuous success of the Cruzada, it was halted because the people of Baliti asked that the image of the Virgin be brought back to their church. As a response, the image was returned to Baliti, and Bishop Guerrero commissioned a new image of the Virgen de los Remedios to accompany the Cruzada. In November 23 of 1954, the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad was renamed Cruzada de Penitencia y Caridad, or Crusade of Penitence and Charity. The image of Santo Cristo del Perdón was introduced in the Cruzada to call for repentance among the people and to remind them that the Blessed Virgin leads us to Jesus Christ. 7 Caballeros de Cristo were chosen to accompany the Santo Cristo. 7 is a symbolic number that represents the 7 archangels adoring the Triune God. The Cruzada continued through the years, and the devotion to the Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdón grew stronger, sparking the end of communism in Pampanga. Countless conversions and miracles were attributed to the Cruzada through the intercession of the Kapampangans' patroness, their Indu. As a testament of the strong devotion to the Blessed Virgin, the Kapampangans through Bishop Guerrero made the petition to the Holy Father, Pope Pius XII, to canonically crown the Virgen de los Remedios, Indu ng Kapaldanan. Soon thereafter, the decree on the canonical coronation of the image was issued. On September 8, 1956, the Virgen de los Remedios was canonically crowned in the provincial grounds before thousands of devout Catholics from different parts of the province. This year, 2016, coinciding with the extraordinary Jubilee Year of Mercy, the Kapampangans celebrate the 60th anniversary of the canonical coronation of the Virgen de los Remedios, Indu ng Kapaldanan, Tula ng Kapampangan. May the Mother of Mercy bring us closer to her Son and inspire us to become merciful like the Father. Santo Cristo del Perdón, Pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios, Indu ng Kapaldanan, Tula ng Kapampangan. Panalangin mo kami. Ako'y Among Jess Manabat. Kasalukuyan ngayon niya ako yung Cruzada Director na ng Cruzada de Penitencia y Caridad. Yung Cruzada de Penitencia y Caridad, penimunanin yung kay katamong minunang obispo, iamong Cesar Guerrero. At iti metatagya inyang 1952. Ating para sana ng Cruzada de Penitencia y Caridad, mumunan dili, lingunan la ring ding kay katamong pakakalulo, kapamilatanan iting debusyon
na ning Nona Virgen Maria. At iting debosyon na iti, payabot ni kay katamo na palalaman tayo yung kay katamong relasyon king apong Ginoo, king Ginoong Jesucristo. Nya sa potang lawen me, kita pa mong Cruzada de Penitencia y Caridad. Cruzada, buong sabihan, kapagnasan. At itang kapagnasan na niting Cruzada nga iti, magbalik loob king apong Ginoo, and at the same time, pakit lugod king kaparatamong tao. May gumpisa yan, yung mumunay niyang magiti ang diocese in San Fernando. That was in 1948 of December. Ing mumunang mi talaga kay katamong obispo ya piniapo Cesar Maria Guerrero. At nyan datang ya keti abalo ikit na nung nano itang kabilian keti Pampanga. Malawak ing kakaluluan, wamat dakaling ing pibanjan lalo-lalo na king Gabon, dakala rin kay katamong Ortilano, ing makalungkot ka rin mo, ya pinitang malaw ting agwat na ning kalulo po ning makwalta. And at the same time, the insurgency, detang den tao kapatad tamong taulwal, pauli na nitang masakiting biye, kaya riyari pa mo ing gera. So, expecta mo talagang magkasakit la ring tao. At uling panataging pilubluban na ring tao, lalong-lalo na atin takot, lalo na ning bengi. So, ining ikit na ning obispo ngayon ni kilom na ning lumbanwa ng pamag pastoral visit, king Mabilog a Pampanga, ikit na kabalang puntalaan ng parokya, ikit na malugod na ring tao, king Pisamban, but at the same time, ating kulang. Demotivate ang karelang kapagnasan para sumaw. Pero megi yan dala ning krusada nga iti para gisingan nita, biyaya nita. Puta mumunta na kareng parokya, mumunta na kareng miyayaliwang komunidad, maliban kitang agkatan lang mga direng tao, agkatan lang magaral mo naman king kasalpantayanan, agkatan lang naman maging mapamye. Bangkanita itang eganaga ng daraunda, lalong-lalo na po itang magbisa, midahon lang lamak din tao, itan lamak kaita, yan naman yung maging tipunan da, likuman da, patang kay yang idalada ken tutuking parokya o tutuking lugar apun talanda. At itay pamyeye ita, idake ya karen pakakalulo. Na metong yang masanting simbolo, tanda, na wamat ni kaya naman mo tantunda kalita. But it is, metong yang paganaka, it is a reminder that nakatamo paboren nga pong Ginoo kapamilat ng daring taong maganaka. Dakal ne meging activity in krusada. Metong karenya pinitanda daloya. Pupuntaya, karenya liwang komunidad, niya liwang parokya. At mekad patang dadaloya makanyan, kalupanan nga banggit ko ating agkatan lang mga di. Kanita niya nga papandemya, tintamong 24 hours apa mga di kareng rosaryo. Patakay ating magpakumpisal, ating babye seminar, babye amano, kausukan bang kanita ring tao mismo, lalo yan lalalaming karelang belwan. Emo king relasyon king o debosyon king Virgen Maria, but most especially yung kay katang kasalpantayanan, pag-aralan lareta miyaliwang sakramento, miyaliwang dogmas about Mary and about the Church. And at this, kay ba't nanita, atin mo naman magaganap aman tamong nung ating available na doctors, patakay mag free clinic, mamiyalang panulo, tang makanyan. At maragulyang bagay, itang paramdam na papakit na ning Santa Iglesia, lalong-lalo nung nokarnya itang parokyang Delawana na lingunan la ring tao. Potang sasabihan tamong kanawan, pininiing kalam at grasyang tinggap. At uling grasya, yan ang kaya may manpangayong tuliran, pero kusa na yung ibiye pagkalubling apong Ginoo. At hindi magaganap yun king mismong krusada. Lalong-lalo na karetan dakala pinandit na tagkilana la ning apong Ginoo, kapamilatan la ning Indu, deng tao. At panamdaman da itang tumula, maging panatag la, kapilubloban. At itang idakeme, itang tulang aita, eya mo kabud king amano, eya mo kabud kitang kimut, atin tamong very symbolical gagamitan king krusada.
yapining lamak ayaman wan tamo. Lamak potang lawen me lamak kalam nga na grasya. Ing grasya ngay ni dinake dering tao. Binye dering tao, dinaunde. Ante mong kapasalamatan king apong Ginoo. At itang lamak kayta, yamo naman ning babiyeta mo, karening taon mo naman, lalong-lalo na karatang pupuntalanan ng krusada. At metong yang tanda, anong no ka rin, apin ing pamikatagon para i-share me nung nanoy itang binye na kay kaning apong Ginoo. And more than that, more than the lamak, apin mismo itang kasalpantayanan. The moment you share the joy, itang dinake mo yung tula, dinake mo itang lugod, dinake mo itang kapatawaran, lalong-lalo na kareng tao, itang maragula misyon na agagampanan ng krusada. Advocacy of this crusade. The advocacy of this crusade is take care of the poor. And being the church of the poor, yung istorya ng krusadang ito, yung unang obispo natin, si Bishop Guerrero, palagay ko ito rin ang naging dahilan kung bakit niya itinatag ang krusadang ito. Lalong-lalo na nung mga panahong iyon, nung that was in 1950s, bumabangon din ang sambayanan Kristiyano at bahagi ng pananaw na ibinigay ng ating unang obispo na si Bishop Guerrero kung paano mailapit ang mga dukha sa mga mayayaman. At ang krusada ng Virgen de los Remedios at ng Santo Cristo del Perdon ang naging daan para tumugon sa ganitong panawagan. At palagay ko, ito rin ngayon ang kung titignan natin yung relevance niya, lalong-lalo na ngayon, malakas ang epekto niya, lalong-lalo sa mga tao. Kasi ano ba ang nagiging santungan? Saan ba tayo humuhugot ngayon ng lakas? Humuhugot tayo ng lakas sa ating pananampalataya. At ang isa sa mga malaking bigyan natin ng pansin sa ating pananampalataya, lalong-lalo na yung mga debosyon na ginagawa natin mismo dito sa Pampanga ay ang krusada mismo. Ang Krusada de Penitencia y Caridad. Ang pagbabalik loob sa ating Diyos at ang pagmamahal na pwede nating maibigay sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga Kapampangan. It started from the perspective of this Bishop Guerrero. Nagsimula lahat ito nung makita niya na nung siya daw ay na-assign dito sa Pampanga, sa San Fernando bilang isang obispo. Siyempre bilang isang bagong obispo, titingnan niya kung ano yung pangangailangan. At nakita niya kung paano kalawak ang Pampanga. At isa sa naging problema noong mga panahong iyon ay yung insurgency. At pangalawa, yung malayo ang agwat ng mga dukha sa mga mayayaman dahil noong mga panahong iyon ay maraming hacienda, marami din yung mga nakikipagtrabaho lamang. At nakitaan din niya yung mga Kapampangan ay malapit sa Diyos, malapit sa simbahan. Subalit, hindi sapat yung pagsisimba, hindi sapat yung ikaw ay pumapasok lamang sa simbahan, kundi nakita ng obispong ito na yung malalim na pangangailangan na kailangan nasa gawa yung pananampalataya. Kaya nga yung the famous line of Bishop Aki in Pampanga ay mucha piedad pero poco caridad. Ibig sabihin dito, ang mga Kapampangan ay madasalin po pero parang kulang sa pag-ibig, pagmamahal sa kanyang kapwa. Iyon ang naging daan para humanap siya ng pagkakataon. Paano ba gigisingin ang pagmamahal sa puso? At ang krusadang ito ang siyang naging susi. At doon lahat nag-umpisa. Kaya nga yung debosyon natin sa Mahal na Birhen ay napaka-importante kasi yun ang naging susi para buhayin sa atin yung pagmamahal, pag-ibig. Kaya nga yung tinatawag nating yung karidad. It is more of charity and love. The usual thing is yung mga rosaryo,
Pero meron din tayong tinatawag pa yung mission, yung pag-aaral sa pananampalataya. Meron silang mga formation na ginagawa din. And most especially yung service, which is yung pinaka-image nito, yung lamak na tinatawag natin. Yung lamak, ito yung mga material na iniaalay ng mga tao kung saan man napupunta yung krusada. Like yung pagkain, yung mga bigas, yung mga sardinas. At habang iniipon ito doon sa lugar kung saan bumipisita ang krusada, ito yung nagiging lamak na tinatawag. Pag sinabi nating lamak, parang regalo. At ang lamak na ito ay dadalhin doon sa susunod na barangay o community o parokya. At yun ang ipamimigay sa mga dukha. The lamak is indented for the poor, for everybody. At ito yung isa sa mga dahilan para makita natin na hindi lang pagdarasal, kundi in action ng ating pananampalataya. At ang isang magandang identity ng krusadang ito, kung sa lahat, sa ibang mga diocese, ibang mga lugar, meron silang tinatawag na mga shrine na pinupuntahan ng mga tao, baliktad yung sa atin dito sa Pampanga. Ang krusada, ang Mahal na Birhen, kasama ang Santo Cristo del Perdon, sila ang pumupunta sa community. Hindi yung tao ang pupunta sa shrine, kundi ang Mahal na Birhen, ang Santo Cristo del Perdon, sila yung ngayon ang umiikot at pupunta sa mga komunidad kung saan kailangan para makita yung pananampalataya ng mga tao doon. It is the original image at first nung nag-umpisa ito. Napakaganda ng istorya. Noong una, the first part of this crusade, yung ginamit na image ay yung dito sa parokya ng Balite na Virgen de los Remedios. That is the original image na ginamit noong unang krusada. Pero yung pangalawang wave ng pag-ikot ng krusada, hindi na ito ang ginamit, kundi nagpagawa ng isang image ang ating mahal na obispo, si Guerrero, na ngayon na ito yung ginagamit talaga kapag koronasyon. At ito rin ang umikot sa buong Pampanga. And this time, kung noong first wave of the crusade, image lang ng Mahal na Birhen, the second wave, which until now na nangyayari, ipinasok nila yung image ng Santo Cristo del Perdon, which is Christ-centered. I think that is very notable in this crusade, na nakitaan na may kulang noong una at ipinasok ang Santo Cristo del Perdon to highlight the Christ-centered of this devotion. At ito ang nagbigay daan para lalong lumalim ang pananampalataya, dahil pagbabalik loob ngayon ang focus, hindi lamang debosyon, kundi pagbabalik loob sa ating Panginoon. Kaya nga nandoon yung mga iba-ibang mga sakramento, lalong-lalo na yung pagpapakumpisal. Pagkatapos, nung mga bandang mga 1980s na, which it started in 1950s, 1952, at punta tayo sa 1980s, nagkaroon tayo ng ibang obispo, si Archbishop Oscar Cruz. Dahil matagalan kung bumalik yung imahen, gumawa sila ngayon ng dalawang replika. At ito ngayon yung nakikita natin dito sa video ito. These are isa sa mga replika ng Mahal na Birhen de los Remedios at ang Santo Cristo del Perdon, na sila ngayon ang umiikot. Yung original na tinatawag natin na nandoon sa chancery, ito'y lumalabas lamang tuwing celebration ng anniversary ng koronasyon. So this coming 2021, base sa aming pag-uusap ng ating obispo ngayon, si Apondong, since we are celebrating the 65 years canonical coronation, ang lalabas for this 2021 ay yung original naman. Lalo na ngayong pandemya, ngayong naranasan natin
yung crisis ng pandemya, kailangan natin talaga ng very strong images para buhayin muli ang pananampalataya. Hello, kabarokya! It's me, Ate Casey. Pamilyar ba kayo sa narinig ninyong awitin? Tama! Ito ang himno opisyal ng Virgen de los Remedios. Virgen de los Remedios? Sino yun? Ano yun? Gusto ninyong malaman? Tara, kwentuhan tayo! Nagsimula ang debosyon ng Virgen de los Remedios noong panahon pa ng ika-12 siglo sa bansang France. Dinala ito sa Pilipinas ng mga Kastila at noong 1624, inalagay ang unang imahen sa Malate Church sa Maynila. Noong panahon ng World War II dito sa Pilipinas, partikular sa Pampanga, nagkaroon ng malaking suliranin. Naglipa na ang komunista sa lalawigan at naging malaking hamon ito sa mga Kapampangan, lalo na ang mga debotong Katoliko. Nagkaroon ng sigalot sa pagitan ng mga mahihirap at middle class sa mga nasa alta sosyedad na may-ari ng mga lupain. At dahil dito, ang unang obispo ng Diocese ng San Fernando, Pampanga na si Obispo Cesar Maria Guerrero ay nais buhay ng pagbibigay debosyon sa Birhen Maria dahil ang nasabing obispo ay nagmula sa Malate, Maynila. Naghanap ito ng isang imahe na katulad ng Virgen de los Remedios hanggang ito ay nakahanap sa isang simbahan sa Barangay Baliti sa bayan ng San Fernando. Agad itong sinabihan ang namumuno sa sakop ng simbahan upang magamit ang imahe para sa itinatayong krusada na tinawag na Cruzada de Penitencia y Caridad o sa Ingles, Crusade of Penance and Charity. Sinimula ng krusada noong May 1, 1952 sa parokya ng San Miguel Arcangel sa Masantol, Pampanga at dinala sa mga bayan, barangay at purok ng Pampanga. At hindi naglaon, sinali na rin sa krusada ang Santo Cristo del Perdon upang lalong mapatibay ang ating pananampalataya. Naging mabunga ang krusada, nagkaroon ng pagbibigay ng lamak at pagtutulungan. Lalong tumibay ang pananampalataya ng mga Kapampangan sa ating Panginoong Hesus at pagtitipusyon sa Birhen Maria sa titulong Virgen de los Remedios o sa wikang Kapampangan, Induni Kapaldanan.
At sa labis na pinakitang debosyon sa mahal na ina, nagawa lang ito ng canonical coronation noong 1956 sa Papal Bull na inilabas ni Pope Pius XII. Marami mang pagsubok ang naranasan ng krusada, ito ang nagpalatag upang maipakita ang tunay na pagmamahal natin sa Diyos at sa ina nito. Patuloy ang krusada sa paglilibot sa iba't ibang bayan ng Pampanga upang ipadama na mayroong mahal na ina na laging umaantabay at nagbibigay lakas sa ating mga kapampangan. Siya rin ang laging tumutulong kapag tayo ay dumaranas ng mga pagsubok sa buhay. Hayan mga kaparokya, sa maikling kwentuhan natin, ating nakilala ang linduning kapadanan at tula ng Kapampangan na si Virgen de los Remedios. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Hanggang sa muli kaparokya, it's me, Ate Casey. Bye! In the early 1950s, after the Second World War, the province of Pampanga became a breeding ground of communism, threatening the safety and faith of the Kapampangans. Bishop Cesar Maria Guerrero, the first bishop of the newly established Diocese of San Fernando, witnessed the social unrest as he visited families and parishes around the province. Moved by the miserable state of the Kapampangans, the good bishop thought of a way to erase communism and socialism in Pampanga. On the third Sunday of February in the year 1952, Bishop Guerrero founded the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad, or Crusade of Charity and Goodwill, during an assembly held in Bacolod. To symbolize the seven sorrows of the Blessed Virgin Mary, seven reputable women, known for their charity and goodwill, were chosen to become Damas de Caridad. These women are in charge of gathering and distributing lamak, or relief goods, for the less fortunate. Bishop Guerrero placed the Cruzada under the patronage of the Virgen de los Remedios because the title mirrors the need of the province to be remedied of the social afflictions through the intercession of the Blessed Mother. In May 1, 1952, the Cruzada commenced in the town of Masantol, accompanied by the image of the Virgen de los Remedios from Baliti. Holy Masses were offered, the Rosary was recited, and lamak was increased. Moreover, peace and concern for the poor started to flourish in every town visited by the Cruzada. But more importantly, the faith of the Kapampangans was restored as they fervently prayed for the intercession of the Virgen de los Remedios. In spite of the continuous success of the Cruzada, it was halted because the people of Baliti asked that the image of the Virgin be brought back to their church. As a response, the image was returned to Baliti, and Bishop Guerrero commissioned a new image of the Virgen de los Remedios to accompany the Cruzada. In November 23 of 1954, the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad was renamed Cruzada de Penitencia y Caridad, or Crusade of Penitence and Charity. The image of Santo Cristo del Perdon was introduced in the Cruzada to call for repentance among the people and to remind them that the Blessed Virgin leads us to Jesus Christ. 7 Caballeros de Cristo were chosen to accompany the Santo Cristo. 7 is a symbolic number that represents the 7 archangels adoring the Triune God. The Cruzada continued through the years, and the devotion to the Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdon grew stronger, sparking the end of communism in Pampanga. Countless conversions and miracles were attributed to the Cruzada through the intercession of the Kapampangan's patroness, their Indu. As a testament of the strong devotion to the Blessed Virgin,
Nakapampangans through Bishop Guerrero made the petition to the Holy Father, Pope Pius XII, to canonically crown the Virgen de los Remedios, Hindu ning Kapaldanan. Soon thereafter, the decree on the canonical coronation of the image was issued. On September 8, 1956, the Virgen de los Remedios was canonically crowned in the provincial grounds before thousands of devout Catholics from different parts of the province. This year, 2016, coinciding with the extraordinary Jubilee Year of Mercy, the Kapampangan celebrate the 60th anniversary of the canonical coronation of the Virgen de los Remedios, Hindu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan. May the Mother of Mercy bring us closer to her Son and inspire us to become merciful like the Father. Santo Cristo del Perdón, Pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios, Hindu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan. Panalangin mo kami. Ako'y Among Jess Manabat. Kasalukuyan ngayon niya ako'y Cruzada Director na ng Cruzada de Penitencia y Caridad. In Cruzada de Penitencia y Caridad, penimunanen ng kay katamong minunang obispo, iamong Cesar Guerrero. At iti metatagya inyang 1952. Ating para sana ng Cruzada de Penitencia y Caridad, mumunan dili, lingunan la ring ding kay katamong pakakalulo, kapamilatanan iting debusyon na ning Nona Virgen Maria. At iting debusyon na iti, payabot ni kay katamo na palalaman tayo yung kay katamong relasyon king hapong king Ginong Jesucristo. Nya sa potang lawen me, kita pa mong Cruzada de Penitencia y Caridad. Cruzada, buwan sabihan, kapagnasan. At itang kapagnasan na niting Cruzada nga iti, magbalik loob king hapong Ginoo, and at the same time, pakit lugod king kaparatamong tao. May gumpisa yan, yung mumunay niyang magiti ang diocese in San Fernando. That was in 1948 of December. Yung mumunang mi talaga kay katamong obispo ya, piniapo Cesar Maria Guerrero. At yan datang niya keti, abalo ikit na nung nano itang kabilyan keti Pampanga. Malawak yung kakaluluan, wamat dakaling ing pibandyan, lalo-lalo na king Gabon, dakala rin kay katamong Ortilano, ing makalungkot ka rin mo, pinitang malaw ting agwat na ning kalulo po ing ning makwalta. And at the same time, the insurgency, detang den tao, kapatad tamong taulwal, pauli na nitang masakit ting biye, kaya riyari pa mo ing gera, so expecta mo talagang magkasakit la ring tao. At uling panataging pilubluban na ring tao, lalong-lalo na atin takot, lalo na ning bengi. So, ining ikit na ning obispo ngay ni kilom na ning lumbanwa ng pamag pastoral visit, king Mabilog a Pampanga, ikit na balang puntalaan ng parokya, ikit na malugod la ring tao, king Pisamban, but at the same time, ating kulang. Demotivate ang karelang kapagnasan para sumaw. Pero megiyan dala ning krusada nga iti para gisingan nita, biyaya nita. Putang mumunta na kareng parokya, mumunta kareng miyayaliwang komunidad, maliban kitang agkatan lang mga direng tao, agkatan lang magaral mo naman king kasalpantayanan,
agkatanla naman maging mapamye. Bangkanitay tangega na ganang daraunda, lalong-lalo na po tang magbisa, midahon lang lamak din tao, itan lamak kayta, yan naman yung maging tipunan da, likuman da, patang kay yang idalada ken tutuking parokya o tutuking lugar apun talanda. At itay pamyeyay ta, idake ya karen pakakalulu. Na metong yang masanting simbolo, tanda, na wamat ni kaya naman mo tantunda kalita, but it is metong yang paganaka, it is a reminder that nakatamo paboren nga pong Ginoo kapamilat ang daring taong maganaka. Dakal ne maging activity in krusada. Metong karenya pinitandadaloya. Pupuntaya, karenya yaliwang komunidad, niya yaliwang parokya. At mekad patang dadaloya makanyan, kalupanan ni nga banggit ko ating agkatalang mga di. Kanita niya nga papandemya, tintamong 24 hours apa mga di kareng rosaryo. Patakay ating magpakumpisal, ating babye seminar, babye amano, kausukan bang kanita ring tao mismo, lalo yan lalalaming karelang beluan. Emo king relasyon king o debusyon king Virgen Maria, but most especially yung kay katang kasalpantayanan, pag-aralan lareta miyaliwang sakramento, miyaliwang dogmas about Mary and about the Church. And at this, kay Batnanita, atin mo naman magaganap aman tamong nung ating available na doctors, patakay mag free clinic, mamiyalang panulo, tang makanyan. At maragulyang bagay, itang paramdam na papakit na ning Santa Iglesia, lalong-lalo ng nokar niya itang parokyang Delawana na lingunan la ring tao. Potang sasabihan tamong kanawan, pininiing kalam at grasyang tinggap. At uling grasya, yan ang kaya may manpangayin tuliran, pero kusa na yung ibiye pagkalubling apong Ginoo. At hindi magaganap yun king mismong krusada. Lalong-lalo na karetan dakala pinandit na tagkilana la ni apong Ginoo, kapamilatan da ning Indu, deng tao. At panamdaman da itang tumula, maging panatag la, kapilubluban. At itang idakeme, itang tulang aita, eya mo kabud king amano, eya mo kabud ketang kimut, atin tamong very symbolical gagamitan king krusada. Ya pining lamak, ayaman nuan tamo. Lamak, potang lawen me, lamak, kalam nga na, grasya. Yung grasya ngayon ni, dinake dering tao. Binye dering tao, dinaunde, ante mong kapasalamatan king apong Ginoo. At itang lama kayta, yamo naman ning babyeta mo, karening tao mo naman, lalong-lalo na karetang pupuntalanan ning krusada. At metong yang tanda, anong nukarin, apin niniing pamikatagon para i-share me nung nanoy itang binye na kay kaning apong Ginoo. And more than that, more than the lamak, apin mismo itang kasalpantayanan. The moment you share the joy, itang dinake mo yung tula, dinake mo itang lugod, dinake mo itang kapatawaran, lalong-lalo na kareng tao, itang maragula misyon na agagampanan ng krusada. Advocacy of this crusade. The advocacy of this crusade is take care of the poor. And being the church of the poor, yung istorya ng krusadang ito, yung unang obispo natin, si Bishop Guerrero, palagay ko ito rin ang naging dahilan kung bakit niya itinatag ang krusadang ito. Lalong-lalo na nung mga panahong iyon, nung that was in 1950s, bumabangon din ang sambayanan Kristiyano at bahagi ng pananaw na ibinigay ng ating unang obispo na si Bishop Guerrero kung paano mailapit ang mga dukha sa mga mayayaman. At ang krusada ng Virgen de los Remedios at ng Santo Cristo del Perdon ang naging daan para
tumugon sa ganitong panawagan. At palagay ko, ito rin ngayon ang, kung titignan natin yung relevance niya, lalong-lalo na ngayon, malakas ang epekto niya, lalong-lalo sa mga tao. Kasi ano ba ang nagiging santungan? Saan ba tayo humuhugot ngayon ng lakas? Humuhugot tayo ng lakas sa ating pananampalataya. At ang isa sa mga malaking bigyan natin ng pansin sa ating pananampalataya, lalong-lalo na yung mga debosyon na ginagawa natin mismo dito sa Pampanga ay ang krusada mismo. Ang Cruzada de Penitencia y Caridad. Ang pagbabalik loob sa ating Diyos at ang pagmamahal na pwede nating maibigay sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga Kapampangan. It started from the perspective of this Bishop Guerrero. Nagsimula lahat ito nung makita niya nung siya daw ay na-assign dito sa Pampanga, sa San Fernando bilang isang obispo. Siyempre bilang isang bagong obispo, titingnan niya kung ano yung pangangailangan. At nakita niya kung paano kalawak ang Pampanga. At isa sa naging problema noong mga panahong iyon ay yung insurgency. At pangalawa, yung malayo ang agwat ng mga dukha sa mga mayayaman dahil noong mga panahong iyon ay maraming hacienda, marami din yung mga nakikipagtrabaho lamang. At nakitaan din niya yung mga Kapampangan ay malapit sa Diyos, malapit sa simbahan. Subalit, hindi sapat yung pagsisimba, hindi sapat yung ikaw ay pumapasok lamang sa simbahan, kundi nakita ng obispong ito na yung malalim na pangangailangan na kailangan nasa gawa yung pananampalataya. Kaya nga yung the famous line of Bishop Aki in Pampanga ay mucha piedad pero poco caridad. Ibig sabihin dito, ang mga Kapampangan ay madasalin po pero parang kulang sa pag-ibig, pagmamahal sa kanyang kapwa. Iyon ang naging daan para humanap siya ng pagkakataon. Paano ba gigisingin ang pagmamahal sa puso? At ang krusadang ito ang siyang naging susi. At doon lahat nag-umpisa. Kaya nga yung debosyon natin sa Mahal na Birhen ay napaka-importante kasi yun ang naging susi para buhayin sa atin yung pagmamahal, pag-ibig. Kaya nga yung tinatawag nating yung caridad. It is more of charity and love. The usual thing is yung mga rosaryo, pero meron din tayong tinatawag pa yung misyon, yung pag-aaral sa pananampalataya. Meron silang mga formation na ginagawa din. And most especially yung service, which is yung pinaka-image nito, yung lamak na tinatawag natin. Yung lamak, ito yung mga material na iniaalay ng mga tao kung saan man napupunta yung krusada, like yung pagkain, yung mga bigas, yung mga sardinas. At habang iniipon ito doon sa lugar kung saan bumipisita ang krusada, ito yung nagiging lamak na tinatawag. Pag sinabi nating lamak, parang regalo. At ang lamak na ito ay dadalhin doon sa susunod na barangay o community o parokya at yun ang ipamimigay sa mga dukha. The lamak is indented for the poor, for everybody. At ito yung isa sa mga dahilan para makita natin na hindi lang pagdarasal, kundi in action ng ating pananampalataya. At ang isang magandang identity ng krusadang ito, kung sa lahat, sa ibang mga diocese, ibang mga lugar, meron silang tinatawag na mga shrine na pinupuntahan ng mga tao, baliktad yung sa atin dito sa Pampanga. Ang krusada, ang Mahal na Birhen, kasama ang Santo Cristo del Perdon, sila ang pumupunta sa community. Hindi yung tao ang pupunta sa shrine, kundi ang Mahal na Birhen, ang Santo Cristo del Perdon, sila yung ngayon ang umiikot at pupunta sa mga komunidad kung saan kailangan para
makita yung pananampalataya ng mga tao doon. It is the original image at first, nung nag-umpisa ito. Napakaganda ng istorya. Noong una, the first part of this crusade, yung ginamit na image ay yung dito sa parokya ng Balite na Virgen de los Remedios. That is the original image na ginamit noong unang krusada. Pero yung pangalawang wave ng pag-ikot ng krusada, hindi na ito ang ginamit, kundi nagpagawa ng isang image ang ating mahal na obispo, si Guerrero, na ngayon na ito yung ginagamit talaga kapag koronasyon. At ito rin ang umikot sa buong Pampanga. And this time, kung noong first wave of the crusade, image lang ng mahal na Birhen, the second wave, which until now na nangyayari, ipinasok nila yung image ng Santo Cristo del Perdon, which is Christ-centered. I think that is very notable in this crusade, na nakitaan na may kulang noong una at ipinasok ang Santo Cristo del Perdon to highlight the Christ-centered of this devotion. At ito ang nagbigay daan para lalong lumalim ang pananampalataya, dahil pagbabalik loob ngayon ang focus, hindi lamang debosyon, kundi pagbabalik loob sa ating Panginoon. Kaya nga, nandoon yung mga iba-ibang mga sakramento, lalong-lalo na yung pagpapakumpisal. Pagkatapos, nung mga bandang mga 1980s na, which it started in 1950s, 1952, at punta tayo sa 1980s, nagkaroon tayo ng ibang obispo, si Archbishop Oscar Cruz. Dahil matagalan kung bumalik yung imahen, gumawa sila ngayon ng dalawang replika. At ito ngayon yung nakikita natin dito sa video ito. These are isa sa mga replika ng Mahal na Birhen de los Remedios at ang Santo Cristo del Perdon, na sila ngayon ang umiikot. Yung original na tinatawag natin na nandoon sa Chancery, ito'y lumalabas lamang tuwing selebrasyon ng anniversary ng koronasyon. So this coming 2021, base sa aming pag-uusap ng ating obispo ngayon, si Apundong, since we are celebrating the 65 years canonical coronation, ang lalabas for this 2021 yung original naman. Lalo na ngayong pandemya, ngayong naranasan natin yung crisis ng pandemya, kailangan natin talaga ng very strong images para buhayin muli ang pananampalataya.
Kasakitan. Yabetala ng buging panalangin tamting kaladwa dari Lea Bellanida, Antonio Henry Veronica, Dominga Remedio Siriaco, Felipe Erlinda Atanasia, Lorenzo Lusong, Nicasio Lusong, Ligaya, Arceo Remy Mercado, Ulpiano Romeo, Catalino Mercado, Gregorio, Adelaida Bercea, Agnes Dizon, Corazon Dunca, Quezon, Oliva Jimenez Dizon, Ricardo Odivar, Reginald Canti,
Palakpakan tayo po yung Virgen de los Remedios sa Santo Cristo del Perdón. Mitipon tamong iningaldo, ban tanggapan laring malalarawan ning Virgen de los Remedios, enduring kapaldanan at ning Santo Cristo del Perdón y Caridad, ginuning pakalulu at pamikalugot. Kaya katamong kapampangan makayaliwa yung debosyon tamo king Nuan na Virgen. Imbes na itamo ing dadalo king Virgen, ya ing magbisita kaya katamo. Ing ima pupuntala na laring anak na, emo ing kukumusta nala no nepa naman ban pakit lingap karing anak na. Aliwa mo ya ing dadalo, abe nepa ing anak na ing Gino. Kawangis ning pamanagumda king kasalan king kana, lalapit na katamo ning Nuan na Virhen kang Jesus ay anak na, nga na namang sasabi kay katamo, daptan yu ing sablang sabyana kay kayo. Nasa niting pamandalo ra kay katamo, ing pakibalwan tamo, ing turuning Gino, ing makapanalangin tamong taimtim at makabaldugan, makapagmasusi lalo karing sakramento ning pamangumpisal at Eucharistia, at makakit at makasuyo king Gino karing pakakalulu, masakit at mangailangan, dapat migit pa king lamak at taus lubtamong ipagkalob.
king lagyuda ring sablang talasal pantaya, at balayan ng Diyos, ketiking sanktuaryo ng Birhen de Lourdes, matula milang tatanggapan ding larawan ng Birhen de los Remedios, at ning Santo Cristo del Perdon, y Caridad. Manano na sana king kapamilataning pamandalora, king komunidad tamo, lalong lumabong ing kasalpantayanan tamo, lalong mipasiknangan ning lugod tamo king Diyos, at kasuywan tamo karing kaparang tao, at lalong mibayo ing kapanayan tamo, king panyatang ding kayarian na pusal tamo, kayarian ding katutuan at biye, kayarian ding kabanalan at grasya, kayarian ding katuliran, lugod at kapayapan. Ngeni, mausta mo king ipatamong at syubanwa, karing panalangin na tiro ng Jesus, kaya katamo. Luklok tamo po sa guli. Bayo po ing tauling panalangin at pamupos, burikula pong pasalamatan, ding sablang meki panatad, kaniting aldo, karing larawan ng Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, kilagyo na po ning bibilog, Consejo Pastoral, ning Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, ketiking kabetikan, pasalamatan mila po, rin kay kaming kapatad, ameni batan king parokya ng San Isidro Labrador, karin king San Isidro Bacolor, palakpakan tala po. Apani muna na po ning karelang kura paroko, iyamong Ramil Kapulong, palakpakan taya po. Makanian mo naman, pasalamatan ko la po, ding kakatamong permanent committee, apani mo na pong Father Jess Manabat. Para po karing taga-kabetikan, kaya rin na po niting rito ning pamananggap, maganap ya po yung kakatamong banala misa, king ganapa alas 6 ning bengi. Ne po, kareng bisang simba po, at tumagon king banala misa, maganap po itiking oras sa alas 6 ning bengi. Karen pong kaya kaming kapatad king menibatan king parokya ning San Isidro Labrador, atin kami pong sidyang ditak merienda kaya kayo, kaya tiking malapit king function hall. At karen pong permanent committee, malyari tamo pong taglos king kaya katamong rectory, para king kaya kayo pong merienda. Pasibayo po, dakala salamat kaya kayongan talakad tana po. Ingenuman tabi ya kaya kayo, At kekan timurin. manalangin tamo. O lubos banalay pa, king makadiyos mong kabias na ng pong lugod. Pinili mo, king ingwa na Virhen Maria, mikadake yang gampanan, karing misteryo ning kaligtasan mi. Pagkalam mo, king kapamilya taning pamakiramdam mi, karing amano ning indu ng Kristo, arapat mi, ing yuyutos na kaya kami, ning ginu, king maya pabalitang binyan na kaya kami. Uling yang mabibiyempon magari kambemo at ning banal Espiritu,
Diyos, manggaman king alangangga. Amen. At bendisyonan na kayo ning lubos may payong Diyos, sing ipa, ating anak, ating banal ay Espiritu. Amen. Amen. Ikanta tayo po nga ni ing hymno official ning Birhen de los Remedios. Pasibay po, palakpakan tala, ring Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdón. Dios, nang ka,
Ding puso mi at kaladwa, anya magsakdal kekeka, ding baryong kekang delawan, agatakang selubungan, imbut daban lumabang, king grasyang kekang daralan, o Virgen de los Remedios, ibimu puing kekang saup, ni kepu kekadururu, panalangin mo keking Diyos, insangkan anya mintaka, karening paryoming sinta, ding tao uling may nala, king pamanyal pantayara, dalan kang lilibutan, king bamukeng pamatulan, panglalong dumibiyesaktal, kekeng kasal pantayanan, o Virgen de los Remedios, ibimu puing kekang saup, ni kepu kekadururu, panalangin mo keking Diyos, o Virgen de los Remedios, ibimu puing kekang saup, ni kepu kekadururu, panalangin mo keking Diyos. O Virgen, sidsat king linis, legwan mo na
sariking leguan, anyapin mo, meto ketawan, tururupking kekang kabanalan. O induning Diyos, malunus ka sa karening alipan mo. Patawad ka po, ke kaming Hindu, birening pagkalulu. Sulu na kaning metonelangan, ikaing bulaklak sa riking leguan, anyapin mo, meto ketawan, dururupking kekang kabanalan. O induning Diyos, malunus ka sa karening alipan mo. Patawad ka po, ke kaming Hindu, birening pagkalulu.
Anting meto nga pamilya, makatipon tamo, kilag yun ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya na ning ginutamong Heso Kristo, ing lugod na ning Dios, sa ting pamakiyagom ning banal na Espiritu, mantabe ya kay kayungan. At kekan timurin. Maya pabengi po kay kayungan. Maya pabengi po. Palakpakan tala po, ring miindo, king harapan tamo. Kabang pagsadyantayang pagmasusyan ng misteryo ni lugod ng Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamo at ipanigapu tamo king Dios ing patawaran at pasiknanga nakatamo. Ikatangan aminan ko king Dios ang mapamakalulo At kaya kayo kapatad, imi kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang pamanyapat king marok. At king pamagtamad kong gawa, king mayap, kasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanika po ko, kang Nuana Mariang Kapilanman Biren. Karing sa blangangel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, sa ginota mo. Ing Dios sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katamo nga sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O lubos mayupaya talang hanggang Diyos, biniyemeng Nuana Virgen Maria, ing maligayang induning anak mo, antimong meto nga siyas ning sikanan, karing sablang mamaus king kasawpana, king kapamilataning pamamilatana, maging matibe kami sa naging kasalpantayanan, matutugon king kapanayan, at mandatila king lugod na. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibat, king libro ng propeta Isayas. Jerusalem, may ngari laring kekang pamuntok, ang poding tao kekang manok nangan, karing tao na ning Sodom at Gomora. Makirandam ka sa king sabyanan ning ginuke ka, pakatingiran mo yung tuturuna keka ning Diyos. Keka sa sabyana, isipan mo galang in tutula ko karingayin sakripisyo, alang patugot mong darawon ka na ako. Sinawa na ako karing tupa, akekang durulukan bilang ayin, ang timurin ng tabada, ring pepataba mong animal. Eko katutula, ing dayada ring toro, tupa at kambing. Nino yung sinabi kekang, idala mo nganiti, potang sasambaka ka na ako. Nino yung sinabi kekang, napastanganan ming kanakong templo, tuknang nakang magdala ka rin ngayin, alang kabaidugan,
masusumami ko kimbaw na ning insenso at darawan mo ka na ako. E ako nala api bata, paring pampiesta mo, kimbayong bulan, timpa magmasusi mo, king aldo sabat, karing kekang pamitipon reliyoso, uling midungisan langan reti, karing kekang kasalanan. Pika kasamang kula rin pamagpiesta mo, kimbayong bulan, at dingaldo mong pangilinan. Sinawa na ako mibabata kareti. Era kapansingan, potang itas mula ring gamat mo kimpamanalangin. Ang biyang numano kang manalangin, makaba, era kapakramdaman, pablasang marinat laring gamat ng kekang kasalanan. Wasan mo kekang sarili, maglinis ka. Tuknang nakang darapat marawak, tingakakit ko. Tuknang nakang darapat marawak, at magaral ko nakang dapat king mayap. Ipairal mo yung ustisya, saupan mo laring mayayalipit, ibiyam yung mga intulid ka ring ulila, at ipamamula ring may balong babay. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Era ka panyabianan, uli daringayin mo, o ringayin na durulukan, aparating darawan mo ka na ako. Ding kaya kang lalaking baka, e ako la kailangan, ni metumang kambing, king kaya kang kawan. Nanong matulid mong manggit, karing kakong kautusan. Ala kong matulid, baning kasunduan kaya kayo ang pisabihan. Uling kaya kayong tatanggihan, initulid kaya kayong dalan, asasakwil pati kakong kautusan. Nanong matulid yung manggit, karing kakong kautusan. Ala kong matulid, baning kasunduan, kaya kayo yung pisabihan. Uling kaya kayong tatanggihan, itulid kaya kayong dalan, asasakwil pati kakong kautusan. Talakad tamo po. Tanggapan niya iting mensahe, e anting amano ning tao, nune anting tune amano ning Diyos.
ing ginuman tabeya kekayo. At kekaan timurin. Pamamasang iba't king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga na karingkeyang alagad, eyo isipan king di natangkuban magdalang kapayapan, keti king yato. Ali, eko di natang ban magdalang kapayapan, nune metong ay espada. Di natangkuban, pisalang sangan kularing penganak alalaki, ang ponding tatangda. Ring anak ka babayi, ang ponding indura. Ring manuyang nga babayi, ang ponding katuwangan dang babayi. Ring maging kasalang ning tao, ila mismo ring kayang katubale. Nino man ing ipalalo ne itatana o imana, kesa kanako, eya karapat dapat kanako. Nino man ing ipalalo ne ing anak na, babayi o lalaki yaman, kesa kanako, eya karapat dapat kanako. Nino man ing mamusan king kayang krus, at etuki king kagulutan ko, eya karapat dapat kanako. Nino maning sasagip king sariling biyena, mabating yakeya. Nino maning mibabating king biyena, alang-alang kanako, akit ne. Nino maning tatanggap ke kayo, ako ing tatanggapana. At nino maning tatanggap kanako, tatanggapane, itang mitubod kanako. Nino maning tatanggap king tinubod ning Dios, uli ning tinubod ne ning Dios, mirakayanan ya king ablas ning tubod ning Dios. Ninuma ning tatanggap king taong banal, uli ning banal ya, tanggap ya naman king ablas ning taong banal. Ninuma ning babye, agyang king metong mungtasang danum amarimla, king metong karingpe kamalating deti, uli ning alagad ke, sasabihan ko ke kayo, eya mipagkaitan king ablas na. Inyangayari ng Jesus ing pamanuruna, karing labing aduang alagad, mekoya, ketang lugalay ito, banturo at manaral, karing balen, apakalapit karin. Kaluguran kong kapatad, iti ing maya pabalita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po, Maya, pat magrasyang bengi po, kaya kayungan, good evening. Happy Monday. Palakpakan tayo po, inga pong Ginoo. Tunay tamupin pong magrasya at masaya kaniting kabengyan, uling delawan da katamo, ring original ay Mahida, ring Nuana Virgen de los Remedios, at Santo Cristo del Perdon. Viva la Virgen! Palakpakan tayo po, ing Virgen de los Remedios. Busta nyo po ing kanakong humilya kaniting kabengyan, absekya po king Tagalog niya po, uling ring mapilan kaya beta mong atsyungeni, Tagalog la po. May isang kwento po ng isang binata na nagnais at nagpasyang sundin ang tawag ng Diyos sa kanyang buhay. Hindi po naging madali ang kanyang naging desisyon dahil ang ilan sa kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga magulang, ay hindi sumasang-ayon sa kanyang naging desisyon. May mga nagsabing, bakit mo iiwan ang magandang kinabukasan mayroon ka? Bakit mo ipagpapalit ang pamilya kaysa sa bukasyon? Ngunit alam niyo po ano ang sinabi ng isang batang lalaki? Mas mahalaga sa akin ang tawag ng Diyos. Mas mahalaga sa akin ang tawag ng Diyos kaysa sa anumang bagay mayroon ako ngayon. Masakit ang naging proseso, ngunit kalaunan ay nakita rin ng kanyang pamilya ang bunga ng kanyang katapatan sa Diyos. Nung una po, sinasabi pa ng kanyang mga
kaibigan at ng kanyang mga tito at tita. Sayang naman ang lahi mo. Sayang naman ang itsura mo. Bakit ka magpapari? Then later on, after how many years, siya po ay nangungusap sa inyong harapan ngayon. Ganyan po ang mensahe ng Ebanghelyo natin ngayong gabing ito. Marahil nagtataka po kayo bakit sa mga salita ni Jesus, sinabi niya, hindi ako naparito upang magdala ng kapayapaan, kundi isang espada. Hindi ibig sabihin nito na nais ni Jesus ang pagkakawatak-watak sa kanyang mga alagad. Ang tinutukoy niya po ay ang katotohanan na ang pagsunod sa kanya ay kailangan matutong manindigan. Kailangan sa pagsunod sa kanya ay parating mayroong magiging kapalit. Ang espada po ay sumasagisag sa paghihiwalay ng tama at mali, ng katotohanan at ng kasinungalingan, ng buhay na nakatuon sa Diyos at sa buhay na nakatuon lamang sa sarili. Ano po ang pangunahing mensahe ng Panginoon sa atin ngayong gabing ito? Na ang tunay na alagad ni Kristo ay handang isuko ang lahat alang-alang sa Kanya. Sapagkat sa Kanya lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Minsan iniisip natin na ang pagsunod po kay Kristo ay laging madali, laging mas okay at laging mas simple. Ngunit ang katotohanan, may mga pagkakataong kailangan nating pumili. Pipiliin ba natin ang katotohanan kahit hindi ito ang popular? Pipiliin ba natin ang kabutihan kahit tayo ay pagtatawanan? Pipiliin ba natin ang Diyos kahit may kapalit na sakripisyo? Ito po ang punto ni Jesus sa kanyang mga alagad sa ating ebanghelyo. Dahil alam niya, later on, ang mga alagad na ito ay sasabak sa iba't ibang mga tao. Sabi pa po ni Jesus, ang umiibig sa ama o ina ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Hindi niya sinasabing huwag nating mahalin ang ating mga pamilya. Ang ibig niyang sabihin, ang Diyos ang dapat maging sentro ng ating pagmamahal. Kapag po ang Diyos ang una, mas natututunan nating mahalin ng tama ang ating pamilya at ang ating mga kapwa. Sa atin pong mga Kapampangan, kilala po natin ang mahal na Birheng Maria bilang Birhen de los Remedios. Sa mga taga-Kabetikan, kilala ang Birheng Maria. Mas malapit sila sa Birhen ng Lourdes. Pero sa atin pong buong mga Kapampangan, kapag sinabi ang Birhen de los Remedios, alam na natin na ito ang ina ng lunas, ina ng kagalingan, at ina ng pag-asa. Alam po natin na si Maria ang isa sa pinakamalinaw na halimbawa ng ating pinag-uusapan sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito. Nang sabihin niya ang kaniyang fiat, ang kaniyang matamis na oo sa harapan ng Diyos, tinanggap niya ang isang landas na hindi magiging madali para sa Kanya. Kapag po during simbang gabi, ano po ang naririnig natin na linyahan ng Birheng Maria? Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita. Mas maganda po siyang pakinggan sa Kapampangan. Maliyari kabud ka na ako, antimoy kigkas mong amano. Hinarap niya ang pagdududa ng mga tao, ang paglalakbay sa Bethlehem,
ang pagtakas sa Ehipto at higit sa lahat, ang pagtayo sa paanan ng krus ng kanyang sariling anak. Hindi pinili ni Maria ang isang buhay na maginhawa. Pinili niya kung ano ang ninanais at ang kalooban ng Diyos. At dahil sa kanyang katapatan, siya ang naging daan upang dumating sa atin ang tunay na remedyo ng sangkatauhan. Walang iba kung hindi ang Santo Cristo del Perdon. Kaya tuwing lumalapit tayo sa Birhen de los Remedios, hindi lamang tayo humihingi ng isang lunas sa ating karamdaman o sa ating mga problema. Hinihiling din natin ang biyaya na magkaroon ng tapang na kawangis niya, masundan nawa natin si Kristo. Na kahit mahirap, kahit may sakripisyo, alam natin na ang ating sinusundan ay ang Diyos. Sapagkat alam natin na ang pagsunod sa Kanya ang tunay na daan tungo sa kapayapaan. My dear brothers and sisters in the Lord, ang mundo ay nag-aalok ng iba't ibang kapayapaang nakabatay sa kaginhawahan at pansariling interes lamang. Ngunit ang ating Panginoong Hesus, sa araw na ito, siya ay nag-aalok ng isang uring kapayapaan na bunga ng katotohanan, katapatan at pag-ibig. Kahit na madalas, mayroong kasamang krus. Hingin po natin ngayon ang panalangin ng mahal na ina, ang Birhen de los Remedios, upang tulad niya ay magkaroon tayo ng pusong laging nagsasabi ng ating matamis na oo sa harapan ng Diyos. Naway matutunan nating unahin sa buhay natin si Kristo higit sa lahat. Sapagkat kapag siya ang ating pinili, hindi man maging madili ang ating paglalakbay, makatitiyak tayong hindi tayo mawawalan ng tunay na kapayapaan. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, ito ang paanyaya sa atin ng Panginoon. Sa mga sandaling ito, tanungin natin ang ating mga sarili. Nakahanda na ba akong sumunod sa likuran ng Diyos na tumatawag at nag-aanyaya sa akin upang ako ay maging daan niya ng kaniyang remedyo? Amen. Talakad tamo po. Pakamalan kong kapatad, manalangin taking Diyos, ingi pang mayupayang tutu, amin niya kay katamo, king kabubugtungan ng anak, ban maging kay katang tune, at mabiye tinape. Nga tamong manalangin, Ginu, ipagkalubmeke kami ing tinape ning biye. Ulitan tayo po. Gino, ipagkalubmeke kami ing tinape ning biye. Para king balayaning Diyos, pan king pamisulusulura king metong nga tinape at king metong nga kalis, maging metong la king kasalpantayanan, king dapat at king lugod, ipanalangin ta king Gino. Para karing pamuntok ding bansa at ding karelang talausok. Gobyerno andosa ring karelang sasakupan, king katuliran at pamipante-pante, ipanalangin ta king Gino. Gino, ipagkalubmeke kami tinape ning biye. Para karing at king bingit ning kamatayan, ing Eukaristiyang pinggabdaketi king yato, maging metong yasanang pangako, king karelang pamibangon pasibayo, king ligaya, ipanalangin ta king Gino. Gino, ipagkalubmeke kami ing tinape ning biye. Para kaya katangang miyabe-abe kaniting kapag masusyan, king Eucharistia, akamtan taya sanang diwa ning katungkulan, karing kalulu, ding ulila, ding ating kapansanan at ding masakit, ipanalangin ta king Gino. Gino, ipagkalubmeke kami ing tinape ning biye. O Ginong Diyos, pakiramdaman mong mit mong pakalulu ring panalangin ding kekangalipan,
Sa upan mong maniyawad ketang ikatulam mo, at ipagkalub mo rin karelang kayadwanan, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatad, baning daon tamo matanggap ya arapaning Diyos, ipalubos mayupaya. Tanggapan saning ginuy ting daon karinggamat mo, king ikapuryan po ni kaligay ning lagyuna, king kasaplala tamot ning mabilog ng banal akapulungan. O ginulubos banalay pa, king sala ning kasalpantayanan, king kapamilataning pamamilataning malugudayin dunin talapagligtas. Dingayin ang pon panalangin mi, papanatilian da kami sanang matataging kasalpantayanan, at esasawa king pamanlugod. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Inginuman tabi yake kayo, At kekan timuri, itasyo ring pusoyo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunyapin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos sing puriyan ampon pasalamatan daka, kapilan man ampong luka rin man, para karing dakala kapag mulalan ning lugod, ampon grasya at igtug ning maganakang lugod mo, kang nuan a Virhen Maria.
Pe panatilian ming emerinatan, king manchaning kasalanan amana, at ning kasiran ning kutkutan. Mimusingan king pangavirhen na, meging karampatan niyang santuario, ibat no ka rin niya mi bait ing Kristo, ban mi pahayag ang timong sala, ring bansa, at esposo ning banala kapulungan. Medilo king ligaya ning anak mo, sa slagya king balayan mo, antimong metong atala ning kapayapan, ampon metong aasyas ning kasalpantayanan. King mapupuspupus sa tulami keti king yato, kakablasmi itang dalit ding anghel ning banwa, kabang pupurian daing ligaya mong alanganga at ngamingan kakanta. Ika pining banaloy pa, iking sibuling sablang kabanalan, uli ni tay panigapumi, itugtug me ing espiritu mo, antimoing titi pangambun kareting ain mi, ban pabanalanalat para ke kami, gawa na lang katawan, ampon daya ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi panganiyayaya, at bayo na kusang lubdinao ning biyena, king pamaylas sampon kamatayan na, kinuha ning tinape, pepasalamata na ka at pinuri, pirasa ning tinape, dinuang ni iti karing disipulo na ngana, kuwanan ni iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling itiya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanian mo naman kay bat ni ngapunan kinuha ni kalis, pasipayo pepasalamata na ka at pinuri, dinuang ni iti karing disipulo na ngana, kunan ni iti ikayungan at minum kayo kaniti, uling itiya ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampon na lang hanggang tipan, amibubo para kay kayo ampon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, king pamigaga na kayo kanako. Maulay misteryo ni kasalpantayan. Cristo
Iniyang ining gaganakan mi, o mapamakalulungi pa, in kamatayan ang puning pangasubli ng mebye. Daraw mi kekaiting tinapening biye. Ang puning kalising kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pepaliarian mo kaming matampang talagad arapan mo, ampon sumuyo keka. Kami nga sanang misulo-sulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan meoy baing banal kapulungan mo ang makalaganap king metoyato. Ban mi ganapya king lugod kambe ng leyo ing kay kaming papa. I Florentino at Pasiano rin kay kaming obispo. Iyamong Harold din kay kaming administrador. Ding sablang pari ang pondiakono at ding sablang susuyo king banal kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi. Aminuna ng pepainawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. Idala mula at ding sablang mayangu na biye, king pakalulu mo ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga. Ban kambening nuwan na Virhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo na, kambering nuwan ay apostol, kambenang San Fernando, at kambering sablang banal, ami biye kalugud-lugud keka, king kekabanding panawun, apurian ampon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipangmayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalan angga, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalan angga. Anting meto nga pamilya, manalangin tamong yeni, king panalangin at tiro ng Jesus, kay katamo. Ikabos mo kami, king sablang Maroko, ipa malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi,
Ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabiyos kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng ponpag sa mi, ing panyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming i Heso Kristo. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko, babiye ko ke kayo. Mula sana babalikdan, ding paulit-ulit ming pamikasala, nuning pansinan mo, ing kasalpantayanan mi, at ning banala kapulungan mo, at pamayapan ang ponpisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pon mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabes sana kapilan man ke kayo. At kekaan timurin. Iyang pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong, peace bebedyo po ke kayongan. Cordero di Dios, aming anak ko, king kasalanan iyato. Kaluluwan mo kami. Cordero di Dios, aming anak ko, king kasalanan Kaluguran kong kapatad, niyo'y Kristo, ing Kordero ng Diyos, iya'y milalako king kasalanan ng yato, iya ing Diyos ang magpakayap karing puso tamo. Mapalad tayang tanggapan, kaniting banal a pamakinabang. Gino, ek matampang tanggap keka. Dapat igas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad tamo po. Manalangin tamo. O Ginong Diyos mi, amamantabe king banal kapulungan mo, karing miyayaliwang paralan, pasalamatan da ka para king sakramentong kay ba't mi pamong tinggam. Layon manalangin kang bening saup ning Nuana Viren Maria, ban maging tutu kami king kasal pantayanan ketiyato, kanita tamasan ming pamanangal king ligaya mo banwa. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Lukluk tamo po sa guri para kaning mapila ng kapabaluan. Mumunang dili po, pasalamatan da kayungan po, ikayungan sablang pesitagon, para kaniting kabengyan at kaniting kayaldawan sa lubong tala, ring larawan na ning Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, lalong-lalo na po, ring makatuknang keti king kabetikan, dakala salamat po kay kayo at syempre, dingega-naganang deboto, sampung dingega-naganang talatukinang apong Birhen ning Lourdes, dakal as salamat po kay kayungan, palakpakan niyo po yung sarili yung. Pasalamatan ko lamo naman po, din kay katamo pong alangsawang gugusal at mamantabe para kareting malalarawan, kilub na ning paruminggo kanyan, ilaring maging kayantabe tamo, at ilaring kay katamong maging kayutos, din kay katamo pong Caballeros de Cristo, ampon din Damas de Caridad, din kay katamong santuario ketiking kabetikan, palakpakan tala po. Bayo pa po dinatang ing aldoiti, mapagalno po rin. Po, ang gyaro kung atin na lang arthritis, sampong atin na lang gout, aldol-dola pong lalakad, ban kanita, maging makabaldogan la po, reting aldo, pamanatili da kay katamo ring miinduk. Dakala salamat po kay kayungan, king kay kayong suporta at king kay kayong sakripisyo. At syempre, pasalamatan ko la po ring bibilog, king Rectoral Pastoral Council, na ning katamong santuario, apani mo na ng Sister Eden, dakala salamat po, palakpakan niyo yung sarili niyo po. Makaniyan mo naman po, king Rectoral Finance Council, apani mo na ng Sir Edward, at din kayang kayantabe, dakala salamat po, palakpakan niyo po yung sarili niyo. At syempre po rin kay katamo pong miyayaliwang mandated organizations na rin kay katamong Shrine, ding choir, ding CGC, EMHC, ding kay katamong media, ding kay katamong MOAS, LECCOM, gana-gana po niya po ang puretang ekwa banggit. Dakala salamat po kay kayo, bisaman po may nga uranan tamo nandin, ampon may nga basa kayo, may natili kayo po, dakala salamat kay kayungan, palakpakan niyo po yung sarili niyo. At syempre po, kay kayungan na tiyungeni, hindi pa tapos ang kwento. Niya po, magumpisa tapa mo po, atin pa pong pilangaldo manatili la kay katamo. Sana po, panagkat ko la po kay kayo, rin kay katamong banalamisa, magumpisa bukas, ang gana po king tutuking Lunis, 5:30 p.m. langan po niya po para kimpami parangal kareting miindo. At pera mo po karetang Sunday Masses tamo at tamo pong 6:30 a.m. ang pong 8:30 a.m. na misang Domingo. And then itang Monday, bayo tala po ilipat karin king San Guillermo Parish, magmisa tamo po kening 3 p.m. Yan po, 3 p.m. ya po yung misa, Kenny, kasi malapit ya mo po yung kakatamo pong puntala na parokya, Kenny ya mo pong kabilang baryo, po, kabilang baryo yapin po, or adwang baryo mo po yung pagitan. So, 3 p.m. tamo po magmisa, and then kaya rin na po ning banalamisang 3 p.m., karintanya po iyatad papunta Karela, King San Guillermo. Pasibayo po, kaya kayungan, dakala salamat. Din kakatamo pong daily schedules, makapost na po king kakatamong official Facebook page ng Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, ne po, Kabetikan, Bacolor. So, deta po bisang makipag-grosaryo, ang pong makipag-ngadi, kilob na rin pamanatili dareting mal-alarawan, welcome kayo po. Makabuklat siya po yung kakatamong shrine from 6 a.m. hanggang 10 p.m. Ne po, from 6 a.m. hanggang 10 p.m. O itamo po, dakal salamat kay kayungan talakad tana po.
Ngani po, parang alantala po ring mindo, kapamilatan na niting dalit, himno official. Iligtas mo ket ikabus, kinsablang tukso at marok. Ibye mo ingke lunas, panalangin mo ke King Dios. Kalingwang ke po palampe salamatan ning pari po na akayabeta mo kasi later on po neng Wednesday ka mo. Neng Wednesday po kasi magmisaya po. So mong sige po ayabeta ya pasalamatan taya rin may kisalubong ya po kay katamo. Ya po ing University Chaplain na ning University of the Assumption karin king City of San Fernando, Pampanga ne po. Dakal salamat among. Ing ginuman tabi ya ke kayo. At kekan timurin. At bendisyonan na kayo ning lubos mayupayang Diyos. Sing ipa ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Ing kakatamong banal misa mi daw ne, ing mission tamo magumpisana. Salamat king Diyos. Viva Virgen de los Remedios! Viva! Agatan milapureng damas de kabalye at kabalyeros del Cristo, namunta po king harap para po king photo opportunity karing mindo. Pasibayo po, agatan milapureng damas de caridad at kabalyeros del Cristo, namunta po king harap para pa-picture tamo po king harap. Dakal pong salamat. Pasibayo po, agatan milapureng damas de caridad at kabalyeros de Cristo,
Namunta po king harap para po king photo opportunity karing mindo. Dakal pong salamat.